Kabanata 2. Isa lang akong safron sa kapatagan, isang liryo sa mga lambak. Gaya ng liryo sa gitna ng mga tinik, ang mahal ko sa gitna ng mga dalaga. Gaya ng puno ng mansana sa gitna ng mga puno sa kagubatan, ang mahal ko sa gitna ng mga binata. Gustong gusto kong umupo sa kanyang lilim at kainin ang matamis niyang bunga. Isinama niya ako sa isang handaan at kitang-kita ng lahat na ako ang mahal niya. Bigyan ninyo ako ng pasas at mansanas para sumigla ako at lumakas. Nanghihina ako dahil sa pag-ibig. Hinahaplos ng kaliwang kamay niya ang ulo ko at nakayakap sa akin ang kanang kamay niya. Sumumpa kayo o mga anak na babae ng Jerusalem, sa harap ng mga gasela at babaeng usa sa parang. Huwag ninyong gisingin sa akin ang pag-ibig na hindi ko nararamdaman. Naririnig ko na ang mahal ko. Parating na siya. Umaakyat sa mga bundok, lumulukso sa mga burol. Ang sinta ko ay gaya ng gasela, gaya ng batang lalaking usa. Hayun siya, nakatayo sa likod ng aming pader, nagmamasid sa mga bintana, tumatanaw sa pagitan ng mga salasala. Nagsalita ang sinta ko, sinabi niya sa akin, "Bumangon ka, mahal kong napakaganda, sumama ka sa akin." Tapos na ang taglamig, tumigil na ang pag-ulan, tumubo na ang mga bulaklak sa lupain, dumating na ang panahon ng pagtatabas, at naririnig na sa ating lupain ang awit ng bato-bato. Hinog na ang mga unang bunga ng puno ng igos, namumulaklak na at nalalanghap ang bango ng mga punong ubas. Bumangon ka, mahal kong napakaganda, sumama ka sa akin. O kalapati ko na nasa mga puwang ng malaking bato, na nasa mga uka ng bangin. Gusto kitang makita at gusto kong marinig ang boses mo, dahil maganda ka at malambing ang boses mo. Hulihin ninyo ang mga asong gubat para sa amin, ang malilit na asong gubat na naninira ng ubasan, dahil namumulaklak na ang mga ubasan namin. Ang sinta ko ay akin, at ako ay kanya. Nagpapastol siya sa gitna ng mga liryo. Bago maging mahangin at mawala ang mga anino, magmadali kang bumalik, o sinta ko, gaya ng gasela o ng batang lalaking usa na nasa mga bundok na naghihiwalay sa atin.